class. This is the last topic on comparators, but before we start on this topic, ay may ipapakita lang akong video on the demonstration of a basic comparator circuit. So, here it is. This is the very basic circuit na gagamitin natin para sa demonstration kung paano gumagana ang isang comparator. Ang gagamitin natin na IC ay yung LM358. Meron siyang laman na dalawang comparator. It is powered by a single polarity power supply. Ang magiging power supply natin ay around 5 volts, 5 to 6 volts. Now, depende dun sa magiging load natin. But ang open circuit voltage kasi nung ating supply, which is this one, ang ginagamit ko lang dito ay isang normal or regular na adapter. So, pwede tayong magkaroon ng loading effect. Kaya yung 6 volts na yun ay pwedeng bumaba. I tried it earlier. Nasa around 5 volts or 5 point something yung lumalabas sa kanya under load. Alright. For the minus or the inverting input ay meron tayong pinapasok na voltage divider. Ang voltage divider na to is formed by an LDR, which is a light-dependent resistor. Pinag-aralan na natin to sa Electronics 1, so I don't have to explain how it works anymore. At meron tayong isang fixed resistor na ang value ay 1 kilo ohm. Ang voltahe na nanggagaling dito sa R4, which is your 1 kilo ohm resistor, yun ang magsisilbing input voltage natin or Vin. Diba, diniscuss natin before sa comparators lecture natin na ang Vin ay nagbabago or nagvavary. Paano ba siya nagvavary? Habang may ilaw na nagfo-fall dito sa surface ng ating LDR, nagvavary ang kanyang resistance, therefore nagvavary ang kanyang voltahe. Pag nangyari yon, ganun din ang mangyari dito sa voltahe ng ating R4. Magbabago rin siya. Therefore, that is our input voltage. Dito naman sa ating plus input or non-inverting input, meron din tayong voltage divider, no? Formed by an 8 kilo ohm resistor and a 1 kilo ohm resistor. Yung voltahe dito sa 1 kilo ohm resistor ay magsisilbing reference voltage natin. Ito yung fixed, no? So yung input natin dito, kinukumpara natin dito sa ating reference. Ang ating output ay i-connect ko sa isang basic LED na circuit. We have a 270 ohm limiting resistor and then we have an LED. Basically, kapag mas mataas ang input voltage natin, ano kaya magiging output natin? Since nakakonect sa minus input yung ating input voltage, if it is higher, it means that the output is low or zero. Alright. What if mas mababa ang Vin natin? If Vin is lower, ibig sabihin ang output natin ay high. Alright, so probably nasa around 5 volts. But for us to better understand kung paano gumagana itong circuit na to, i-demonstrate natin yung mga different voltage levels nito. Alright, ito yung binuo kong circuit. No? Yung voltage divider natin sa R3 at R4, meron tayong LDR at fixed resistor. I have a module here. So para mas madali natin siya ma-connect, I have a light sensor module. No? Ito yung ating LDR. And then meron tayong fixed resistor na 1 kilo ohm. Alright? For the voltage divider naman ng ating reference, ito yung 1K and then this is your 8K. Alright? Sa output natin, ito yung ating LED. Yan. And then ito yung series limiting resistor. This is the LM358 IC. Okay? Ipa-flash ko na lang yung pin configuration nito para makita natin, no, yung tamang pagkabit ng ating mga external components dun sa ating IC. So let me just show you this, no. This is a dual inline package, so meaning merong dalawang hilera ng pins. Itong part na to, this one, ito, tsaka itong part na to. So meron tayong dalawang hilera. 4 dito sa part na to, and meron ding 4 dito sa part na to. As you noticed,
meron siyang notch sa taas or uka. Ang pagbibilang natin ng pins ay paletrang U. Okay? So meron tayong pin 1, pin 2, pin 3, pin 4, pin 5, 6, 7, and 8. So meron siyang 8 pins para sa LM358. No? So medyo may kalumaan na tong LM358 ko kaya burado na yung label niya, but rest assured that this is an LM358. Ang gagamitin ko na comparator is yung comparator na nandirito sa pins 1 to 4. Alright? So this is your output, yung pin 1. Pin 2 is the inverting input. Pin 3 is the non-inverting input. Pin 4 is the ground. And pin 8 is the positive power supply. Hindi natin gagamitin yung 5, 6, and 7 for the purpose of this demonstration. Ngayon naman ay ipakita natin yung different voltage levels for the input voltage and the reference voltage. Dito muna tayo sa input voltage natin. What if tinakpan natin yung ating LDR? What will happen to its resistance? Hindi ba tataas? Kapag tumaas ang resistance niya, tataas din yung kanyang voltahe. Anong mangyayari ngayon sa voltahe ng R4? Ang voltahe ng R4 ay liliit. Pag tumaas ang voltahe nitong nasa taas, liliit yung voltahe nitong nasa baba. Yun ang ating Vin. Ngayon ay imo-monitor natin using the circuit na pinakita ko kanina, and i-measure natin yung voltage levels na to using a digital multimeter. Alright. This is your LDR assembly or assembly module. No? Yan, merong light na tumatama sa kanyang surface. Nakakabit itong tester doon sa pagitan ng R3 at R4. Therefore, ang sinusukat natin ngayon ay ang input voltage or Vn. Tignan natin ngayon kung anong voltahe niya habang may ilaw sa kanyang surface. Ang reading natin ngayon is 1.63. Alright. Tatakpan ko yung ating LDR probably around 1 inch. Umilaw yung ating LED. Naging 0.16 na. Ngayon tatanggalin ko yung kamay ko doon sa surface ng LDR at may expose siya sa light. Tignan natin kung anong magiging voltahe niya. So yung 1.64 pa rin, para yung kanina. At namatay yung ating LED. Okay? So ipakita lang natin yung buong circuit, no? So ayan, ang surface ng ating LDR ay nakatapat sa ilaw. Ang reading ay 1.63, nakapatay yung LED. Tatakpan natin siya. Around 1 inch. Ang reading natin ay nasa around 0.2. And then umilaw yung ating LED. Ngayon naman ay ipapakita natin yung actual value ng reference voltage. Medyo maglalaro siya sa 5 to 6 volts because of the loading. Dahil nga hindi naman ganun kataas yung quality ng ginamit kong power supply. So it's just a normal AC-DC adapter. So pumasok yung AC sa kanya, lumabas ay DC. Alright? Ito yung susukatin natin ngayon. Base sa DMM, ang reading natin is 0.65. Kung i-compute natin to, I leave it up to you, no? Kung ano magiging theoretical value ng VREF natin. Medyo may onting difference, pero hindi naman ganun kalaki. Alright? So we have 0.65. Tatakpan ko ngayon yung LDR. Okay? Kung mapapansin nyo, umilaw yung ating LED. Hinalis ko yung kamay ko, nawala yung ilaw. Pero yung reading is still 0.65. Bakit hindi siya nagbabago? Dahil hindi naman apektado yung ating reference voltage sa pagbabago ng LDR dahil fixed naman siya. Okay? Yung LDR natin ay nakakabit dito. Kaya ang maapektuhan lang na voltahe ay yung nandirito. Alright? 0.65. Yan yung pinagkukumparahan natin. Okay? Di ba kanina yung voltahe natin ay naglalaro sa 0.2
hanggang 1.6. Okay. So, if this is 0.65, what if tinakpan natin yung ating LDR? Ano magiging voltahe natin dito? Maliit, di ba? So, this is around 0.2. So, that is 0.2 and 0.65. Anong mas mataas? Yung 0.2 or yung 0.65? Siyempre, yung 0.65. So, ano yung mananaig sa output natin? Kung ano yung mas mataas. Ganun lang kasimple. Mas mataas ang 0.65 sa 0.2, saan nakakonect yung 0.65? Sa plus. Therefore, ano magiging output natin? Positive or high. So, tignan natin ha. Kapag high yung ating output, dapat ma-forward bias yung ating LED. Therefore, dapat siya iilaw. Tatakpan ko siya ngayon. Okay? So, ibig sabihin nito ay mas mataas ang plus input natin compared sa minus input. Nung tinanggal ko yung kamay ko, namatay yung LED natin. Bakit? Dahil ang voltahe natin dito ay naging 1.6 na. Therefore, mas mataas na yung minus compared sa ating plus. That is why ang output natin ay 0. So, kung ang output natin ay 0, ano ang bias ng ating LED? It is under no bias. Therefore, hindi siya ilaw. Hindi ba't ang LED ay kailangan naka-forward bias para siya ay umilaw? Ngayon naman ay titignan natin yung voltage reading ng ating output. No? Di ba kapag tinakpan natin to, anong mangyari sa voltahe across R4? Bababa. So kapag tinakpan natin to, mababa yung Vin compared with Vref, ano magiging output natin? This should be around 5 volts or high. Pag tinanggal natin yung takip doon sa ating LDR, ano yung mangyayari sa ating voltage ngayon? Since tinanggal natin yung takip, tataas yung voltahe ng R4, mas mataas na ngayon yung Vin kay Vref. If mas mataas to, dapat ang output ay low. Tignan natin dun sa ating circuit. Currently, nakatapat yung ilaw sa surface ng ating LDR. So, dapat ang output natin ay low. Tignan natin ang reading sa DMM. So, tama. Low siya. Huwag niyong alalahanin yung negative sign doon, no? As long as tama yung value na lumalabas. Okay. Pag tinakpan natin yung ating LDR, dapat ang output daw natin ay high, which is around 5 volts. Okay. So, umilaw yung ating LED. Okay. Dapat high daw yung output natin. So, tama, naka-high. So, medyo below 5 volts siya because of loading effect. But nevertheless, high yung naging output natin nung tinakpan natin yung ating LDR. Okay. So, ito ay isang example lang, very simple example ng kung paano gumagana ang isang comparator. Previously, na-discuss natin yung mga different configurations para sa mga comparators. We have the zero level detector and we have a comparator with a positive reference voltage. Alright, so we all know how it works or how it operates. But what if meron tayong noise? Ano bang magiging epekto nito sa ating output signal? For example, if we have a zero level detector, kagaya nito, no? So, ang zero level detector natin, ang inverting input ay konektado sa ground. Therefore, the reference level or the reference voltage is 0. So, is it higher than 0 or is it less than 0? And then, ang input voltage natin ay ina-apply natin sa ating non-inverting input. This is what should happen, no? So, this is our input. We have a sine wave, so don't mind the superimposed noise, no? Yung high frequency sinusoidal signal na yan, it represents noise. So don't mind it for now. Ito yung ating signal, no? Yung sine wave na yan, the low frequency sine wave. What should be the output? Alright, so let me just change the pointer. For this one, this is our reference level, so this is 0, so this is Vref. Alright? So, is the signal higher than 0? So, for this one, kung ititrace natin, no, this part is higher than 0.
So, dapat ang output niya is positive saturation. Hindi ba? Ito naman part na to, itong nasa baba, since that is less than 0, the output should be negative saturation. So basically, it represents a square wave. So dapat perfect na diretsyong-diretso yan at walang magzi-zero during the duration of the positive half cycle. And ito rin, with the negative half cycle, kailangan perfect na diretsyong-diretso yan. But what if merong noise? So this is how noise affects our output. Alright, so let's just zoom in. Alright, this is your original signal. Merong superimposed na noise. In this case, the noise occurs as a high frequency signal. No? So, ang nangyari dito ngayon, this part, the positive half cycle, should have a corresponding output of positive saturation. Dapat dire-diretso yan, di ba? Pero since merong noise, ganito yung nangyari. No? This part, mataas sa 0, that's why positive saturation. But pagdating dito, yung noise natin bumaba sa 0. Therefore, ang output natin ay naging negative saturation. Balik siya dito sa positive saturation, mas mataas sa 0. So, positive saturation. Balik siya dito, nag-negative siya. Therefore, negative saturation. So, dahil yung noise bumababa dun sa reference level, nagkakaroon tayo ngayon ng negative saturation. Alright? For this one, pababa naman tayo ngayon. No? So, ito ay mas mababa sa reference level natin na 0 volt. Therefore, negative saturation. Ito naman, tumaas dun sa reference voltage natin na 0 volt, naging positive saturation. Wherein dapat, itong kabuuan ng negative half cycle should have a straight line. No? So, it should have a negative saturation output. Yan yung nagiging effect ng noise. Nagkakaroon tayo ng improper switching of the saturation levels. Kung dapat ay naka-high siya, dahil sa noise, bigla na lang naglo-low. Kung dapat ay naka-low siya, no, nang dahil sa noise, bigla siya nag-high. No? So, how do we cope with the noise problem? Dito pumapasok yung tinatawag natin na hysteresis. Sa hysteresis, nagkakaroon tayo ng regenerative feedback o yung tinatawag na positive feedback. This is how we carry out hysteresis. Normally, kapag nagde-design tayo ng mga op-amp circuits and comparators, ang reference natin ay nakakonect dito sa ating inverting input. At ang ating input voltage ay ina-apply natin dito sa non-inverting input. This time, baliktad naman. No? Ang ating input voltage ay ina-apply natin sa inverting input at ang ating reference ngayon ay nakakonect sa ating non-inverting input. And as you notice, dito sa ating output, meron tayong voltage divider. Don't mind the values for now kasi later on we will have an example for that. So we have R sub 1 and R sub 2. The voltage across R sub 2, yun yung ifini-feedback natin pabalik sa ating non-inverting input. So basically, nagkakaroon tayo ng magkaibang voltage levels for the reference. Meron tayong tinatawag na UTP or the upper trigger point, or sometimes it is called the upper trip point, and the LTP or the lower trigger point or the lower trip point. So, dito nagkakaroon tayo ng dalawang reference level. While dun sa regular na comparator, isang reference level lang ang meron tayo. Ganito ang ibig sabihin ng hysteresis. If the input goes from low to high, meron tayong mas mataas na reference level. If the input goes from high to low, meron tayong mas mababang reference level. Unlike doon sa pinag-aralan natin before na comparators, meron lang tayong iisang level from low to high, tsaka from high to low. Therefore, meron tayong magkaibang reference level dito. Isang mataas
at isang mas mababang reference level. Yun ang ibig sabihin ng hysteresis. Sa hysteresis, meron tayong kinocompute na voltage, yung UTP nga, tsaka yung LTP. Basically, this is a voltage divider. So, how do we calculate the upper trigger point voltage? Alright. This is a basic voltage divider equation. Now, I leave it up to you kung paano madederive ito. If the output goes high or positive saturation, yun ang magiging reference natin para sa voltage divider. Right? If the output goes low or negative saturation, yun naman ang magiging reference level natin para sa ating voltage divider. As you noticed here, para sa ating upper trigger point voltage, magkakaroon tayo ng positive voltage, kagaya na lang nito. At dito naman sa lower trigger point voltage, magkakaroon tayo ng negative na voltage, kagaya nito. So from low to high, mas mataas ngayon ang reference. From high to low, mas mababa ngayon ang reference level. Itong klaseng comparator na to ay tinatawag nating Schmitt trigger. Let us now analyze the output voltage waveform of the comparator when we incorporate hysteresis. From this point up to this point, as you can see, is from low to high. Ang reference natin kapag ang input goes from low to high is the upper trigger point. So ito yan. The question to be asked here is, ang input ba natin mas mababa sa UTP or mas mataas? If the input is lower than UTP, the output is positive saturation. If the input is higher than UTP, the output is negative saturation. Next is from this point, pababa dito sa point na to. So this is going from high to low. From high to low, ang reference natin magbabago na. Hindi na UTP. Ang reference natin ngayon ay yung LTP. So the question here is, ang input ba ay mas mababa or mas mataas sa LTP? Okay. This part, from this point papunta dito sa point na to, ang input natin ay mas mataas sa LTP. Therefore, the output is low or negative saturation. Ito naman, itong part na to, so let me just highlight this one. Itong part na to, this is lower than the LTP. If the input is lower than the LTP, the output is high or positive saturation. So that is how hysteresis works. Nagkakaroon tayo ng switching of reference level whether the input goes from low to high or it goes from high to low. Maybe you're wondering, bakit ganito yung output natin? Hindi ba't kanina dun sa ating zero level detector, kapag higher than zero yung input natin, supposed to be positive saturation tayo. So dapat ang output natin ay ganito, di ba? Yan. And kapag less than zero yung ating input, ang output should be negative saturation. So bakit nagkaganito yung ating input? Remember, iba na yung configuration natin. Nag-invert na yung input natin compared with the usual zero level detector. Dito, ang input natin ay nakapasok na sa inverting input ng ating op-amp or ng ating comparator. So nagkakaroon tayo ng onting inversion in relation to our output. Another property of this one is nagkakaroon tayo ng some sort of phase shift. So originally, dapat ito yung ating output, nag-move siya onte pakaliwa. So those are the basic differences of the output of a Schmitt trigger and a regular comparator circuit. Now let us have an example on the Schmitt trigger. The example states, what are the trigger points for the circuit? So ito yung hinahanap dito sa example na to, the trigger point. So we have the UTP or the upper trigger point and we have the LTP or the lower trigger point. So isang mataas na voltahe
at isang mababang voltahe para sa reference natin. If the maximum output is plus minus 13 volts. So anong ibig sabihin nitong plus minus 13 volts na to? Una, ang power supply natin ay dual polarity. So gumagamit tayo ng plus and minus para sa ating power supply to power up our comparator. Pangalawa, ang value ng power supply natin ay plus and minus 14 volts. Bakit ang output natin na maximum ay plus and minus 13 lang? Diba sinabi ko last time sa ating previous lecture or previous video natin, no? Yung 1 volt na yon napupunta doon sa ating components or doon sa ating op-amp. Alright? And lastly, ang pinakamataas ay plus 13, so that's considered as your positive saturation. And ang pinakamababa is negative 13, yan ang ating negative saturation. Meron tayong dalawang resistor na nagfo-form ng ating voltage divider. We have R1 of 47 kilo ohms and R2 of 10 kilo ohms. Ang input natin ay ina-apply dito sa ating inverting input. And we have a feedback papunta dun sa ating non-inverting input. So correct yung configuration ng ating Schmitt trigger. We're expecting na ang ating feedback voltage or yung ating trigger point ay mas mababa compared sa ating output because of the voltage divider. Here's the solution. Gagamit muna tayo nung formula for UTP. So basic voltage divider equation. Just substitute the values. The upper trigger point voltage is 2.28 volts. Alright. By symmetry, the lower trigger point is negative 2.28 volts. Alright? So, if the input goes from low to high, ang reference mo ay positive 2.28. If the input goes from high to low, ang reference mo ay magiging negative 2.28 naman. I-apply natin ngayon yung na-solve natin kanina dito sa ating diagram or sa ating output waveform. Ang UTP natin is computed to be 2.28 volts and ang LTP natin is negative 2.28 volts. So dito muna tayo, no, from low to high. Kapag low to high ang transition ng ating input voltage or input signal, ang reference natin ay 2.28 volts. So is the input less than or greater than 2.28 volts? Etong part na to, so let me just highlight that one. Etong part na to, this is lower than 2.28 volts. So if it is lower than the upper trigger point, the output is positive saturation. So ano kayang value nito? So this is positive 13 volts. Okay. Pagdating naman dito sa part na to, this is higher than positive saturation. Therefore, the output is negative 13. Alright? So let me just change the color para sa ating highlighter. Ito naman, from high to low naman tayo ngayon. So ang reference natin dito is yung lower trigger point. So is it higher or lower than negative 2.28? I leave the analysis to you because kung paano natin inanalyze yung waveform kanina, ganun din yung manner na i-analyze natin yung example na ito. I hope you understood our lesson for today. If you have any questions, just post it on our group and I'll try to answer it right away. That will be all, and thank you.